Sa isang maliit na sitio, kilala si Noel bilang isang taong magaling umiwas. Hindi siya masamang tao sa paningin ng marami. Ngunit mayroon siyang isang ugali na kinatatakutan ng lahat. Ang pagiging mahusay na aktor pagdating sa panahon ng pangangailangan. Isang hapon, habang nagkakape sa kanyang balkon, nakita niya ang kanyang kapitbahay na si Julio. Nakakaparada lang ng kanyang sasakyan. Alam ni Noel na si Julio ay isang masipag na foreman sa construction at kamakailan lang ay nakatanggap ng bonus. Dito na nagsimulang umikot ang gulong ng panlilinlang. Lumapit si Noel kay Julio. Sapo ang kanyang kanang bahagi ng tiyan. Namumutla dahil sa pinahid na pulbos at tila hirap na hirap huminga. Julio, pare, tulungan mo ako. Pagmamakaawa ni Noel, ang boses ay nanginginig. Hindi ko na kaya ang sakit, pare. Sabi ng doktor sa klinika kanina, kailangan na akong operahan sa appendix. Puputok na raw ito anumang oras eh. Si Julio, nalikas na matulungin at may malambot na puso, ay agad na nabahala. Magkano ba yan? Magkano ba kailangan mo? Noel, sumagot ka. Delikado yan. 20,000 lang, pre. Pandagdag lang sa deposit sa ospital. Babayaran agad kita, pangako. Sa susunod na sweldo, ikaw ang uunahin ko. Sagot ni Noel, habang nagkukunyaring namimilipit. Dahil sa takot na mamatayan ng kapitbahay, hindi na nag-atubili si Julio. Pumasok siya sa loob ng bahay at inabot ang perang nakalaan sana para sa pagpapatapos ng kanilang bakod. Heto, Noel, magpagaling ka. Unahin mo yung kalusugan mo. Kinabukasan, handa na si Julio na dumaan sa ospital para dalawin sana si Noel. Ngunit laking gulat niya nang marinig ang ugong ng isang bagong makina sa tapat ng bahay ni Noel. Isang makintab na motorsiklo, kulay pula at puno ng mga burloloy, ang nakaparada roon. Si Noel, nakahapon lang ay tila malalagotan ng hininga, ay masayang nagpupunas ng kanyang bagong motor. Noel, akala ko ba nasa ospital ka? Tanong ni Julio. Halata ang pagkalito at nagsisimulang uminit ang ulo. Bahagyang nagulat si Noel, ngunit mabilis itong nakabawi. Julio, alam mo, himala eh. Pagdating ko sa ospital, biglang nawala ang sakit. Sabi ng isang albularyo, lamig lang daw yun. Sayang naman ang pera kung itatabi ko lang. Kaya naisipan kong kumuha ng motor para may masasakyan ako papuntang trabaho. Mas mabilis akong makakaipon para mabayaran kita. Napailing na lamang si Julio. Masama ang loob, ngunit pinilit niyang maniwala. Sige, Noel, ang mahalaga ay ang pangako mong babayaran mo ako sa sweldo mo, ha? Lumipas ang unang sweldo. Pagpunta ni Julio sa bahay ni Noel, ang nakita niya ay isang lalaking abala sa pag-aayos ng speaker ng kanyang motor. Pare, di ba sumweldo ka na? Mahinahong tanong ni Julio. Biglang nagbago ang mukha ni Noel. Mula sa pagiging palakaibigan, naging matalim ang kanyang tingin. Ano ba, Julio? Kakasweldo ko nga lang eh. Malamang ay pinangbayad mo na sa kuryente at tubig. Wala ka bang konsiderasyon? Kita mong hirap din ng tao, sisingilin mo agad. Pero Noel, 6 na buwan na ang lumipas mula ng mga ako ka eh. Palaging ganyan ang dahilan mo. Sagot ni Julio, na nagsisimula na ring mawalan ng pasensya. Nawala akong pera at huwag mo na akong kulitin sa harap ng mga tao. Nakakahiya ka. Utang lang yan. Di ko naman ninakaw. Sigaw ni Noel na siya pang tila biktima sa sitwasyon. Dahil sa paulit-ulit na pambabastos at kawalan ng hiya ni Noel, nagpasya si Julio na dalhin ang usapin sa barangay. Doon, napahiya si Noel sa harap ng mga opisyal at napilitang lumagda sa isang kasunduan
Ngunit imbis na magsisi, nag-uumapaw ang galit sa dibdib ni Noel. Para sa kanya, ang pagpapabarangay sa kanya ay isang malaking insulto. Dahil sa matinding puot, naghanap si Noel ng paraan para maagante. Nabalitaan niya ang tungkol sa isang matandang babae sa kabilang bayan, si Aling Cora, na ang balita ay may kakayahang magparusa sa mga taong nais mong gawan ng masama. Hindi alam ni Noel at ng buong sityo na si Aling Cora ay tiyahin ni Julio. Itinatago ni Aling Cora ang ugnayang yon dahil ayaw niyang madamay ang pangalan ng kanyang pamangkin sa kanyang propesyon bilang isang manggagamot at mangkukulam. Nang makarating si Noel sa damba ni Aling Cora, agad siyang naglatag ng pera. Nais ko pong bigyan ninyo ng sakit ang taong to. Gawin ninyong miserable ang buhay niya dahil pinahiya niya ako. Inilabas ni Noel ang isang litrato. Laking gulat ni Aling Cora nang makita ang mukha ng kanyang paboritong pamangkin na si Julio. Ngunit bilang isang bihasang mangkukulam, hindi niya pinakita ang kanyang emosyon. Sa halip, isang makahulugang ngiti ang sumilay sa kanyang mga labi. Gagawin natin yang gusto mo, maugong na sabi ni Aling Cora. Ngunit kailangan nating patatagin ng orasyon. Lumapit ka rito, iho. Kailangan kong hawakan ng iyong ulo upang ang iyong galit ang magsilbing mitya ng sumpa. Yumuko si Noel. Iniisip na sa wakas ay makakaganti na siya. Habang bumibigkas ng mga kakaibang orasyon si Aling Cora, marahan itong hinaplos ang buhok ni Noel. Sa isang mabilis at sanay na pagkilos, bumunot ang matanda ng ilang hibla ng buhok ni Noel nang hindi nito nararamdaman. Tapos na. Umuwi ka na at hintayin ang resulta, sambit ni Aling Cora. Hindi si Julio ang tinamaan ng sumpa dahil ang hibla ng buhok ay pag-aari ni Noel at ang intensyon ni Aling Cora ay itama ang mali. Ang balikkulam ay tumama ng direkta sa nagpagawa nito. Pagkalipas ng 2 araw, habang nasa trabaho, biglang naramdaman ni Noel ang isang pamilyar na sakit. Ngunit sa pagkakataong yun, hindi yun pag-arte lamang. Isang matinding kirot sa kanyang tiyan ang nagpabagsak sa kanya sa semento. Sinundan niyo ng walang humpay na pagsusuka na may kasamang kakaibang itim na likido. Isinugod siya sa ospital. Sumailalim siya sa x-ray, ultrasound, at kung ano-ano pang pagsusuri. Ngunit ang hatol ng mga doktor ay walang makitang mali sa kanya. Normal ang lahat ng resulta ng ginawang pagsusuri. Ngunit ang sakit ay hindi normal. Pakiramdam ni Noel ay may mga karayom na tumutusok sa kanyang bituka gabi-gabi. Dahil hindi na siya makapasok sa trabaho, tuluyan siyang natanggal. Ang kanyang ipinagmamalaking motor na ibenta niya sa murang halaga para lamang pambayad sa laboratorio at gamot na hindi naman tumatalab. Sa loob ng 1 buwan, ang dating matikas at mayabang na si Noel ay naging kalansay. Nangayayat siya ng husto, lumubog ang mga mata at halos hindi na makabangon. Isang gabi, habang nakahiga sa kanyang madilim na silid, naalala ni Noel ang lahat. Naalala niya ang pagsisinungaling niya tungkol sa kanyang appendix, ang pagbili ng motor gamit ang perang hindi naman sa kanya, at ang pagpunta kay Aling Cora. Doon niya napagtanto na ang sakit na nararamdaman niya ay eksaktong kopya ng sakit na idinahilan niya noon kay Julio. Sa huling lakas na mayroon siya, gumapang siya patungo sa bahay ni Julio. Kumatok siya ng mahina. Nang bumukas ang pinto, hindi agad nakilala ni Julio ang taong nasa harap niya. Julio, patawarin mo ako, bulong ni Noel. Nagkamali ako. Pakiusap.
Pahiramin mo ulit ako ng kahit konti lang. Pambili ng pagkain at gamot. Mamatay na ako, pre. Tumingin si Julio kay Noel nang may halong awa. Ngunit mas matimbang ang leksyon ng nakaraan. Naalala ni Julio ang pagod niya sa pagtatrabaho at ang kawalan ng utang na loob ni Noel. Noel, mahinang sabi ni Julio, pinapatawad na kita sa utang mo dahil alam kong hindi mo na yun mababayaran sa kalagayan mo eh. Pero ang magpahiram pa uli, pasensya na. Ang tiwala ay parang salamin lang. Nung binasag mo yun, kahit anong pandikit ang gamitin mo, lamat pa rin ang makikita mo. Magdasal ka na lang sa Diyos, baka doon makakuha ka ng kagalingan. Dahan-dahang isinara ni Julio ang pinto. Naiwan si Noel sa dilim, bitbit ang sakit ng tiyan at ang mas masakit na katotohanan na sa mundong ito, ang bawat kasinungalingan ay may katapat na paniningil at hindi lahat ng pagkakataon ay may susunod pang sweldo para makabawi.